Hello wonderful people! Rise and shine! So guys, nandito kami ngayon sa Galaxy, Macau. Yan, it's a hotel. Mag-swimming kami. Merong nag-bless sa amin ng free entrance ng kanilang grand resort deck. So thank you Lord! Kaya mag-enjoy kayo with us guys! Let's go! So, yan. Since it's Sunday, walang mga trabaho, mga pasok silang lahat. Kaya, yan. Sobrang dami. Aray ka! Ba? Dito ka na sa likod. O kaya push mo muna ako. Dali lang. Basahin mo ako. Woo!
Iba to dun sa kanina. Iba to dun sa Grand Resort deck nila na may parang river, no? Ayan, as you can see, diba? Ang dami nag-enjoy under the heat of the sun.